mga pumapasok. Okay, pasok. So yung mga karagon, babalik na naman tayo ng Manila. Actually, andito na tayo sa Santo Tomas, Batangas. Street. Street trip galing Bicol hanggang Valenzuela. Umalis kami doon alas 10 ng umaga. So ngayon 9:40, mag-alas 10 na rin. Dito kami sa Tangas, Santo Tomas. So kain lang yung pahinga namin kanina. Dire-diretso yung takbo. Signal body. Pasok ka diretso eh. Traffic pa rin. Galing. Ang dami na agad lasing ngayon sa kalsada, yung mga nagmumotor. Linggo kasi bukas eh. Kaya pagka ganitong Sabado, marami talagang lasing na nagmumotor. Traffic pa rin dito ngayon. Shout out sa 4 viewers. Shout out mga idol. At dito na tayo sa Santo Tomas. So papasok na tayo ng SLEX. Shoutout sa nag-comment, hindi ko maintindihan yung pangalan. Hindi ko mabasa yung pangalan mo, idol. Yan. YM Scatter, shoutout. Shoutout sa'yo, idol, YM Scatter. Ayos ah. Scatter talaga.
YM. YM Scatter, shout out my friends. Thank you for watching. Mukhang hatak yata ito. Dito tayo. Mga naka-hazard eh. Yun lang. Naka-hazard. Ika natin yan. Hatak ng ano. Baliktad. Hatak ng trailer yung traktor. Yung traktor ng hatak ng trailer. Oh, sir. Wait lang idol, wait lang. Shoutout kita pag traffic. Hindi ko mabasa yung pangalan mo eh. Wala nang tulugan to, diretso na to. Bahay ng tulog nito. Siguro makarating kami ng Valenzuela mga alas 12 na. Or alauna, mga ganun. Ito nga pala yung ano ng ano mga Kuragon, yung warehouse ng ano, Pepsi dito sa ano sa Santo Tomas. Yan. Warehouse ng Pepsi. Masarap siguro pagkain yan. Ang dami lagi kumakain eh. Tsaka wala na sigurong raker dyan. Dati kasi may raker dyan eh. Mga parada. Ewan ko lang kung mga pag naka-hazard, kumain lang. Hindi nila hinahatak. Yan, papunta na yun. Papunta yun. Papunta si Bali. Kasya ka dyan? Ang liit ah. Ayan yung ano, SM
Santo Tomas. So pag araw, grabe na rin ang traffic dito. Simula nagkaroon yung ano na yan, SM. Tapos nilagyan pa ng barrier sa gitna. Ay, parang ginanto ko pa. Kababa nga muna. Mahirap na kasi papasok na tayo ng Islix eh. Baka doon na naman ako antukin sa kahabaan ng Islix. Baba muna dito. Kakapit tayo. Pwede rin. Pwede rin tayo magkape. Ben Bon Gaming, shout out idol. Ikaw pala yan. Kaso nag-sting ako eh, okay lang ba magkape? Parang baliktad yata, inantok ako sa sting. Kakapino yung pinanti ko kasi ano tawag dito, hindi siya makatulog. Diba muna kasi inaantok ako, maaga pa inantok. Kape ka Ray? Oo naman. Naantok kasi ako sa kape. Eto na lang, may kopi ko dito, di ba? Kopi ko. Gani, sanita. Bariyan. Shout out sa 3 viewers. Mami yata yan. Mami pares. Okay. Magpatulog. Ayaw ko magkape. Mas lalo ko inaantok sa kape. Ito na lang. Kopi ko. Yan. Dito tayo sa ano, sa may SM Santo Tomas. Ayan, shout out nga pala kay ano, kay Rex Niyog. Yung daan na yung kabila papunta ng ano yun, Tanawan, Batangas. Yung
kabila na yun. Iikot ka ng circle dyan, oh. Baba muna bago pumasok ng SLEX. Tapos iikutan natin yung truck natin. Kasi may baka ma-checklist tayo dyan sa ano, sa Nichols. Kailangan kompleto. Ito, dapat nito puti na lang. Naglulos na yung ano niya. Shout out at 3 viewers. Shout out mga idol. Headline. Okay. Wala tayong kaba pagka na-checklist ba? For viewers, shout out. Pogi-pogi talagang truck natin, oh. Jack lang sa kalam. Kasi yung mga puso na unit nila sira agad. May banda dyan, no? Banda punta Woodhouse. Layo tayo doon kasi may tugtog. Maka-copyright tayo. Shout out sa 5 viewers. Ingat!
Ay, shoutout nga pala sa ano, sa mga nakasalubong ko kanina na kilala ko. Shoutout sa inyong mga buddy. Ingat sa biyahe, ingat. Okay na siguro. Pwede na ulit tumakbo. Ito na ba yung pahinanti ko? Masarap yata yung... Ayun. Doon pa sa loob, naupo. Kape pa siya eh. Kasi hindi raw siya makatulog. Baliktad yung ano niya eh. Pag hindi makatulog, magkape. Nag-blackout yung ilaw namin kanina. Magdating ng Candelaria. So, grounded yung ano niya, yung housing ng fuse. Kaya ginawa ko, inirekta ko na lang. Kasi pag di ko ginawa yon, bukas pa kayo makauwi. Magliwanag. Linggo na bukas. So, nung Wibis pa kami ng gabi umalis ng Valenzuela. So, ang haba na ng biyahe namin. Naupo yung pahinanti ko doon, may chicks kasi. Hello! Tara na! Mamaya, antukin pa ako dito, makatulog ako dito. Baka talaga, ha? MY Scarter. Ah, Scarter pala. Kala ko scatter. Scarter pala sa Binbon. Binbon Gaming. Shout out idol. Tayo lang saglit kasi di pa tapos magkape yung pahinanti ko eh. Pag ganito kasing ano, patulog na, hindi na ako nagkakape. Kasi pagdating ko ng bahay nito, mamaya hirap na ako makatulog pag nagkape ako ngayon. Shoutout sa 6 viewers. Comment kayo mga idol para ano, ma-shoutout ko kayo. Kung sino nandyan. Parang matutulog yata yung jeep dyan. Nagpatay ng makina. Hataking ka dyan, boy. Dito banda, mahigpit dito. Pag nagtambay ka na matagal dito, re-rekiring ka dito. O kailangan, nagtatambay ka dito, nakahazard ka lang.
3 viewers, shout out. Ang hirap kalaban nung biyahe sa gabi. Antok. So, inaantok talaga ako dyan pagpasok ng SLEX, yung kahabaan ng expressway na yan. Ayaw ko kasi ng ganung kalsada, yung diretsuhan lang na walang siko-siko. Doon talaga ako inaantok. Ano, okay na? Natulog mo lang naman kape. Ano ka na? Seatbelt ka na dyan, boy. Ipapasok na tayo ng SLEX. Dito to sa Santo Tomas. Santo Tomas, Batangas. Wala pala yung signal ko. Kaya tagal pumasok ng comment. Santo Tomas, idol, Santo Tomas. Ganda ng pailaw dito. Butterfly. Pakpak. So, hindi pa nila kinakabit yung malaking dito, Christmas tree dito sa may circle na yan. Katapusan ng November nila ikakabit yan. Shout out dyan sa 5 viewers.
bibigyan natin yung mga pumapasok kasi nasa gitna na sila eh. Mas delikado sila dyan. So papasok na tayo ng ano, ng toll gate. SLEX entry pass through. Notice tayo, kailangan na natin mag-cash dahil naiwan yung ano, yung card ng RFID. Cash talaga tayo. Uy, ay yung papel boss, automatic na pala yung tumataas. Negative 481. May utang ng 481. Hindi nila nakaltasan kasi ano. Kaya hindi nila nakaltasan. Ang magandang ay, chicks. Yung mabasa yung masyado na comment mo, natagtag kasi yung ano na to. Wala na yung chicks eh. Doon lang yung sa kapihan. Eh, yung pinanti ko, kahit inaantok, ay hindi inaantok, nagkape. Kahit hindi inaantok. Lupit talaga. Nagkape kahit hindi inaantok. Nakakita lang ng chicks doon. Iba na talaga yung mga pahinanti ngayon, mga chicks boy na eh. Ay, yung mga driver, ano talaga yan? Loyal talaga yan. Manibila lang talaga yung hawak namin eh. Six viewers! Shout out sa inyo mga idol! May aling tap-tap.
palawakan nila yung ano, yung SLEX. Tapos dito yung ginagawa nilang ano na flyover, yung nakikita nyo yung ano doon, yung bypass sa Alaminos, doon ang tagos niyan. Baga yung expressway papuntang Bicol, dito idudugtong. Yan na, shortcut na dyan sa ano na yan, kabundukan. Tapos tagos yan ang Alaminos, may flyover doon. Yun na yun, bago dumating ng bayan ng Alaminos. Yun yung expressway, dugtong rito. Papunta ng Bicol yan. Yan, mas lalong nakakantok dyan. Diretsuhan yung biyahe. Delikado. Kung kailangan, meron silang ano, rest area na pwede matulog. Kahit nantok. Dito pa naman sa SLEX, pwede ka magpahinga dyan, mga ano lang, 20 minutes. Pagka lumagpas ka na ng 20 minutes dito, na nakaparada ka, lapitan ka na ng patrol dito. Titikitan ka na ng obstruction dyan. Hindi ka alis. Papaalisin ka lang naman nila. Pag ayaw mo umalis, yun, kita ka. So sana ginawa naman lang nila ng mga isang oras. Kahit pa paano, makatulog ka man na kahit isang oras lang. Mawala yung antok mo pagka dito kayo nabutan sa SLEX. Kadalasan talaga dito na ako inaabutan ng antok. Kasi doon sa wala, hindi ako tinatamaan ng antok pag ganun yung kalsada, siko-siko. Hindi ako tinatamaan ng antok dyan. Dito na, pasok dito, saka na ako dadalawin ng antok na. Kaya bago pumasok dito, bababa muna ako dyan sa Santo Tomas para mawala yung antok. 9 viewers, shout out mga idol.